Ngayong araw guys, dito eh, andito itong anak ko at pagumangkong ko dahil mangunguha sila sa baybayin ng hipan o sea si it worms dahil ipapawin ito sa pamingwit namin mamaya sa dagat. Kaya nangunguha muna sila ngayon ng hipan dahil mabisa itong pamain sa pamingwit. As you can see guys, ito na nga ang nagimok-gimok na hipan o sea si earthworms ang nakuha nila dito na ipapain sa pamingwit namin. At sa puntong ito, patungo na kami sa dagat para mamingwit dito. Sobrang naglilisod talaga ang dalawa sa pagbugsay-bugsay dahil mahangin ngayon dito. Yan ang puntahan namin yung may payag dyan lang muna kami dahil medyo mahangin ang tempo namin. Dali-dali na rin ang dalawa sa pagbugsay-bugsay dito. Nahirapan na talaga ng tuluyan ng dalawa sa sobrang lakas ng ihip ng hangin at magsugod na rin ang ulan sa isla namin. As you can see, dito pala namin ikot muna sa payag ang aming baruto dahil di talaga makaya ang hangin din dito na rin kami mamingwit. At sa puntong ito, Naglagay na nga ang anak ko ng hipan na pain sa pamingwit niya pagkatapos nag-aya na rin siya ng pamingwit niya at pati na rin itong kasama namin na si Marco. Sa sobrang hangin, nakauwi talaga ang mga manubiday sa lawod ng Blue Marlin at naglumbaan talaga sila ngayon sa pauwi sa isla namin. May kakain ba kaya na isda sa pamingwit nila sa sobrang lakas ng hangin? Tingnan nyo sa likuran ko, malapit na talaga malunod ang baruto. Sa lakas ng alon at natakot talaga ako ngayon dito. Kaya ito, nilimasan ko ang baruto para hindi kami malunod dito. Kahit sa lakas ng hangin at may alon ay patuloy pa rin sila sa pamingwit dito. Sa puntong ito, bumalis naman kami ulit sa ibang area dahil medyo hupa-hupa na ang hangin. Kaya babalis na rin kami dahil walang kumain sa payang na pinunduhan namin kanina as you can see guys patungo naman ulit talaga kami sa ibang area nagbaka sakali may mabingwit kami sa ibang area dahil medyo linaw linaw na pud kanina wala talagang kumibit sa pao namin dahil sa malakas na hangin at ngayon ito na binuhuyan ko na ang pundo dahil dito na kami mamingwit ng isda sa area ito as you can see guys may isda na nakumain sa pamingwit ni Marco dito at yan na patungo na rin ng isda at nasa kamay na niya at tinanggal na dahil niya ito dito at panay pa rin nagkuha ng pain itong anak ko para ibutang sa pamingwit niya dito. Ngayon, nag-aya na podog balik itong si Marco, dinagantay na rin na may tumukob sa pamingwit niya dito. Ayan na nga, may isda na naman ang nahuli niya at sobrang nagkisikisi pa talaga itong isda na nahuli niya. Itong anak ko ay nagantay pa rin na may kumain sa pamingwit niya. Chill-chill muna ako dito dahil mamaya mamingwit naman tayo. Patulog-tulog pataraw ang Disney Princess. <laughs> Wala kang kahug aning sabang. At sa puntong ito, nag-aya na po si Marco o Gida ng pamingwit dito. Din nagantay na rin ng dalawa sa pamingwit nila dito na may kakain ulit. Nakailang minuto rin ay may tumukob na sa isda sa anak ko. At ito na isda. As you can see, may tumukob din sa akin na isda at nasangit pa ito. At binibira-bira ko talaga ito dahil sobrang nasangit talaga ito sa mga sagbot dito. At nahirapan ako, buti na lang nakuha ko pa ito. At sa puntong ito, Nakubitan na po si Marco ng ista dito at yan ang ista nagkisikisi o naglokso-lokso. Kahit nasa kamay niya na ito, nagkisikisi pa rin siya ng sobra dito. Si Marco ay namingwit na po at itong anak ko ay busy sa paglagay ng pabugat sa bingwit dahil naputol ang pamingwit dahil nasangit ito sa bato. At sa puntong ito, patapos na ang anak ko at nag-aya-aya na siya ulit sa pamingwit niya at sobrang taas ang aya niya dito, dinagantay na rin nakubitin ito. As you can see, may kumibit na nga sa pain niya na maliit na isda at tinanggal niya niya ito at si Marco din ay may huli din na pad na isda dito at yan na ang pad na isda. At ngayon nagbirabira na po silang dalawa ng pamingwit at si Marco ay nakubitan ng isda at yan na ang isda. Jackpot talaga si Marco dahil meron na po siyang huli at yan na nagkisikisi at tinanggal niya dahil ito sa bingwit at yan na sa plastik. Dinagayos naman sila ulit ng pain sa bingwit pagkatapos nag-aayanan si Marco at chidan dito din naghugas sila ng kanilang kamot dahil sobrang lansa talaga ang namin na si earthworms Worms ninudnod na talaga ni Marco ang kamot sa katig para matanggal talaga ang lansa as you can see guys, nagugut-hugut na talaga ang dalawa sa kanilang pamingwit at nakubitan din sa wakas itong anak ko ng isda dito at nagkisikisi talaga ng sobrang isda ngayon dahil fresh from the sea talaga ito at yun ang isda, ibunutang niya niya at lumukso ito buti na lang nakuha pa ni Marco ang isda na lumukso Natawa talaga ang dalawa dahil muntika nang makatakas ang isda na nakuha ng anak ko dahil naglukso-lukso. At sa puntong ito, nag na po ng anak ko at nagaantay naman ang kubitin itong pamingwit nila at swerte dahil may kumain na sa pamingwit niya kaso sablay ito dahil nasangit ito kaya kinuha ni Marco ang bugsay at ang bugsay-bugsay siya patungo sa nasangitan ng bingwit at susubayin namin kung saan ito nasangit. At sa pagsubay namin ay nakuha rin ito ng anak ko sa wakas at yan na nagkisikisi pa ng sobra sa baruto. Din tinanggal niya ito at pinaak niya para makuyapan ito. Napadpad na pala kami sa agianan ng pambut sa iyan eh na pinamingwita namin. Napasuya pa taraw ng isda ang anak ko sa lumabay na pambut ito. Super ganda talaga sa area na pinamingwita namin. At sobrang dami talaga ng naglalabay ngayon na pambot sa amin. At ito'y si Raymond Bagatching. Sobrang natawa talaga ang dalawa dahil lumabay si Raymond Bagatching. Kaluoy talaga namin dahil labay-labayan lang talaga kami ng pambot dito sa pamingwit namin. As you can see guys, may nabingwit na po na ta na isda na nagkisikisi o sobra itong anak ko. At sa oras na ito, ako naman ang nag-aya ng pamingwit dito at nagaantay talaga ako ng ilang minuto dito para kubitin ang pamingwit ko at di nga katagalan may kumibit na rin na isda sa pamingwit ko at binibira-bira ko ito at yan ang isda nagbitay pa talaga ang pain na hipan sa babaan niya at sa paghawak ko ay nakuratan ako dahil nagkisi-kisi ito ngayon kaya ito pinaako siya para makuyapan siya ngayon dito ng tuluyan para hindi na magkisi-kisi ito at sa puntong ito nagaantay talaga ang dalawa na kubitin ang pamingwit nila Ilang minuto din ang pag-aantay nila. Wala pang kumain kaya higda-higda ay muna ako dito para relaxing sa pimimingwit ng kasama ko. Nakailang minuto sa wakas, nakubitan na rin itong anak ko dito at nasangit pa talaga ang bingwit niya. Kaya ito, nahirapan talaga siya sa pibira ngayon dahil nasangit ito. Buti na lang, natanggal rin ang bingwit. Kaya ito na siya guys. Pagkatapos, pinaak na ito ng anak ko para hindi na siya makagalaw dito. Din inibot niya dahin ang bingwit sa muna ng isda at yan ang isda. Patuloy pa rin ang dalawa sa pamimingwit para madagdagan pa ang aming kuha. At siya na nga, nakahuli na rin itong si Marco ng ista at napaismile pa siya sa kanyang nakuha. As you can see, nakubita na po ng anak ko na at ito na ang ista. Pagkatapos tinanggal niya na ito sa bingwit din. Naglagay naman ng pain at tag-aya na rin. Grabe na para ang ni Marco habang may lumabay na pambot at nag-eat sa itong anak ko ng bingwit at taon-taon may isda na kumain sa pamingwit niya karon at yan na ang isda. At nag-aya na po din naghintay. Sa likuran niya ay patulog-tulog pa ta itong si Marco sa pamingwit niya at pagkatapos bibakod ito dahil nakubitan itong anak ko at yan na ang isda na pinaglaruan niya. As you can see guys, balik naman ako sa pamingwit dito dahil kapag pahinga na ako ng sobra. Nagantay din ako ng ilang minuto bago ko nakuha ang isdang ito na nagkisi-kisi at yan na ang isda na nakuha ko. Pagkatapos pinaako ito para makuyapan siya ngayon dito. At sa puntong ito, nakakuha po dito si Marco at si jeda ng isda dito. At may tabarong pataraw na isda ang nagpasurang-surang sa pamingwit niya. As you can see, nakahuli naman ang anak ko ng isda dito. At sobrang nakisikis ito. At sa puntong ito, ito na lahat ang huli na ibibinta namin na tuwi na rin kami patungo sa isla. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow, like, comment at share para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.